baka, no? Sikip, ay. Lagi, gutom na ang baboy. Oink, oink. Yan na dong. Ngayon ang taon mo. Kita man masagi, hangak ko. Mamaulan niya. Asin. Joy, tulog niya. Malis na dito tong ilungan. Malayo pala, mga ilang oras, 30 minutes lang yung lakad daw. Papuntang Pampang Falls. Maganda na doon. Ilang falls ba doon? Pila ka falls dito? 7? Doon. Yan, nag-una ta sa cave. Heart sa una. Tapos isa na. Uy, makauna din naman kayo. Makakasyon pa. Rag manino. Ay, kanang rag nangka, kanang gilungad nangka. Lakas lagi. Basta gamito nimo. At least gibutan ka ng hagdanan, di ba? Ala, lapok. Adventure yun niya. Michika is adventure ni. Doon na guys. Lapit na, may mga ilang minutes na. 15? Nagabigyan ako. Let's nga kong ilo. Ay, siguan ba? Lalagay mga cottage gang. Sa tagiya? At least nag-una-una na ta. Ah, di ba? Lasunod, mag-overnight ta. Pila po yung abang dong. Guys, everything. Hello guys, welcome to Ambot. Ay, Lahos. nagabigon pa nimo? Yeah. Next time. Ulit. Napoy, mag-upagay na. Wow! Wala. Oh, nice! Nakapaliguanan na to? Alam, isa ka ang bata. Nasa taas, oh, nasa tuktok. Wala, maayo naman kasi lang magsakat-kat. Dira mo? No? Sinihan mo tayo.
guys, di Ari oy. Nice kayo dito. Ha? Hindi gani, salay. Dili mo sa ligyas. Ha? Gibidyo ka na ako. Laro kay mong kalag. Pabasa mo, di mo lubot. Sulisod na naman dira. Hi guys, nandito kami sa cave, sa ilalim.
Yan, ganda kaya dito. Yan. May cave dito guys, oh. Yan. May mga kasama ako. May pambatak na kayo? Tanawa na na. Wow, ganda dito. Ganda dito guys. Parang nasa Palawan. Ang isa pa nga lalo. Ay, dahon, no? Ano po ka dito eh? Oo, gana ako dito. No, dati? Nala. Okay, guys. Patulang mo siya. Nasa kong pan, kung violet. Ano daw ulit? Alimango! Kadakko ka? Kaon ka na? Tiyo, mana sa tiyo. Dili na alimango? Kasi kamo sa bagat sa kamo. Ay, nalagyan ko. Alimango sa kwan siya sa suba. Nakaon na na. Tiyo, nasa tiyo. Nawala no. Mahal. Asa mong kuya, nawala man. At dito, yung gigya. Salum. May gabot siya. Loy, dala pod. Nagat ka lang mo. Ano ba sa pwede Pilipino? Pilipino? Ito ba na nagabol? Loy.
Pampam Falls. Ganda dyan. Yan. Sa likod po yung Pampam Falls. Dito lang tayo sa baba nito kasi makakasayo yung phone natin. So, dito na lang at yan. Yan sa taas dito.